Okay. Ngayon naman, yung request po yung long distance nga yan. Bakit kaya ang hirap-hirap ng buhay pag wala yung minamahal? Diba nagbigat? Ha? Long distance. Noon. Calling card, diba? Hanggang ngayon. Oo, mag-mic ka para marinig ka nila. Siguro ngayon na lang siguro. Ngayon na lang. May text na eh. Yeah. Pero alam niyo po, ginawa ko po itong song na to nung nasa Pilipinas po ako at yung aking minamahal sa buhay ay nandito sa Amerika. Pagtatawag po ako noon, 3 minutes lang, 500 pesos na kagad. Kaya sabi ko, pwedeng ikaw na lang ang tumawag. Ayun, I'd like to say thank you. Yung naririnig niyo po ng boses na, now ladies and gentlemen, yun po yung aking, yun na, girlfriend. Asawa daw, sabi nila. Ayun. Okay, like thank Ross, and of course my son, Keanu, and Michaela. Okay, long distance nga yan. To everybody, I hope you will like it. Telepono, salamatan niyo man! Bilisan mo! Dito ka, lapit tayo. Kumusta ka kaditandil ko? Siya kadipay, ti malaglagin mo. Siya man bilang, tikas mo damagin, sikat ina, at harapa amin. Lalaki ta? Kasal sarita, tayo po'y nadawang. Kada awag mo, telepono'y supengge. Tayo po'y barukong ko, nagrigatin, long distance na yan. Iten na adan alos tabiat ko, hidayan mo, day ka telepono. Rangtayan ta, tisek ka kinsugno, tasiksikala, inay-ayat ko. Adayukan ito'y marpa, kasla asitek ka, lahat pagkanaya. Aday tatibek mo, nung mangnegat umanayin, tungo aliw-liwan. Bayang makulilat
din maitapas. Alawen agan alus kabiag ko, hidayan